Importante, taon-taon, yung remittances ng ating mga OFWs tumataas. At lalo na ngayon na may global recession, talagang malaking bagay yung kanilang remittances. So, ano yun, maganda siguro, kasi pag puro material lang at walang moral basis, maganda tumingin ka sa mga prinsipyo kung bakit tayo naging bansa, bakit naging nasyon, in the very first place. Maganda balik tanawin mo ang mga kartilya ng revolusyon, mga turo nila Rizal, Jacinto at Mabini. At makita mo diyan na hindi lang sila lumalaban para sa patalsikin ng mga Espanyol, kundi para ang ating bansa ay muling tawag dito, yung muling bumangon. Ang tawag nila yung pagbabangong puri. So that's not beyond the material. So sabi nga ni Mabini, independence is not enough. Overthrowing the Spaniards is not enough. What we need is a moral government, and that is very necessary to make a strong nation. So, ayun. Okay, we'll continue with this very interesting discussion about heroes and revolutions here on Convergence after we pause for this reminder. We're back with Convergence. You know, Professor Michael, when you speak about heroism now, the way our children or the students would try to understand it is, ano ba yung mga basics, ano ba yung mga katangian na kinakailangan na maintindihan ng ating mga kabataan para maunawa nila kung ano ang tunay na kahalagaan ng pagiging bayani? Okay, yung tulad ng nabanggit ko kanina, yung pagiging bayani kasi, no, sa ating perspektiba, sa ating pananaw, sa ating kultura, no, yung tao, unang-una diyan, yung tao na nagbibigay ng kanyang serbisyo sa lipunan nang walang hinihiling kapalit. Tingnan niyo, sir, yung ating term for employee, for government employee is actually kawani. Kawani. Which is, wani is the Austronesian term kung saan nagmula yung salitang bayani according to linguists, no? Yung wani. So ibig sabihin, look, hindi kailangan Dr. De Viana, kanina sinasabi niya na yung mga estudyante ngayon, ang tingin nila sa bayani, kailangan mamatay. Kailangan magsakripisyo ng todo-todo, mawalan ng pera. Hindi ganoon eh. Ang pwede mong gawin, paunlarin mo yung sarili mo, no? Paunlarin mo yung sarili mo, pero tumulong ka din, no? Nang walang hinihiling kapalit. Dito napapasok ngayon yung kaya may mga doubts about heroism today because we see people every day trying to trumpet their good deeds, no, on national television. Yun yung nakakaano. Ang problema, hindi ka naman makikilala as a politician if you will not do that. Ang problema, naapektuhan yung ating concept of bayani. That's why we don't believe anymore in many people. We don't believe in, some of us don't believe in yung mga ibang tao na pwede silang maging bayani. Pero actually, the good deeds that you do, hindi ka magtatapon ng candy wrapper sa kalsada, hindi ka nagsasayang ng kuryente, ito ay may malaki ng tulong. But aside from that, you have to also involve yourself dun sa mga causes of the bayan. No? Community. Yes, exactly. No, I mean, your students, lalo na sa klase, no? Normally, marami silang mga agam-agam, mga katanungan every time you have your history class. Because, syempre, sa kanila, kung noong unang panahon, kailangan buhay mo ang kapalit. Pero ngayon, yung sinasabi niya ni Professor Michael Chua, yung simpleng good deeds. Yes, actually, sabi nga ng isang estudyante ko, sabi, sir, may ganyan ba kayang tao? O kaya, kung gagawa baka bayani ako, baka mamatay ako, kaya mahirap ako. Actually, heroism could also be in small things. For example, just following the law and doing what is right, and never changing that conviction throughout your life.
ay ng strength ng heroism eh. Even at the point of losing your life. Just follow that conviction at bahala na yung mga tao na i-acclaim ka. Ayun ang pagkakilala nila sa mga bayani. Kung noong unang panahon, ang kalaban natin siguro mga Kastila, noong panahon ng World War II, yung mga Hapon, no? Nandiyan yan, no? Pero ngayon, hindi natin maiwasan na yung communist insurgency has been there for so long. And even the Mindanao conflict. They're fighting for a certain ideology. Sa tingin nila, ang socialismo, ang communism will be good for this country. Many of them died. Would you say that they died for an idea or they are dying for the country? Yun yung mga ganun eh. Yung ating mga kababayan, yung mga kapatid natin na Muslim, they're fighting for something, the injustices of the past, that somehow they were not given the right opportunity to be assimilated with the Philippine society. I mean, would you define them as heroes for dying for their religion or for their beliefs and for their ideas? Yeah. Kasi mayroon din it's also depend on the perspective of whom they're fighting for. So, there's a concept of bayan. What kind of bayan? So, yung naglilingkod sa bayan, kaya dyan nagsimula yung salitang bayani. So, the word came from. So, yung kabilang bayan naman, ang tingin nila sa lumalaban sa kabila ay hindi bayani, kundi they're more like billings. Sometimes you call them terrorists, traidor. Ayun. So, depends on the community they're working for. So, dapat ang main criterion, how it influenced their lives, how has it uplifted them. So, napataas ba yung kalidad ng buhay? Naging mas ginhawa ba sila? Mas maligaya ba sila? Exactly, para sa akin kasi, nagtatakda ng bayan, ng bayani, ay ang bayan. So, kung tanggapin ito, kung itong mga leaders na ito na namatay, fighting for certain ideologies, kung sila ay tanggapin ng maraming tao, ng bayan, ng buong bayan, bilang bayani, wala akong magagawa doon. And in fact, marami sa mga namatay na ito, lalo na nung panahon ng martial law, they are what we call Maoist siguro, and some are communists, pero ngayon, they are hailed as parang example, especially their young people, nung panahon ng 70s, sina Edgar Hobson, noong 1980s, sina Leandro Alejandro, no? So, and these are recognized as, people who sacrificed their lives. Kasi pinakita kasi nila, anuman yung kanilang ideolohiya, pinakita nila yung selflessness na yun, na required dun sa bayani. Now, I would like to add this very short note, no? Bakit ang tingin natin sa bayani, walang, parang ngayon, marami sa atin, yung mga na-educate, halimbawa, they don't really care about bayani. Kasi sa school, nauuna to eh. Ano yung sinasabi natin sa bata? Bakit kayo nag-aaral? O bakit kayo nag-aaral? Ang sinasabi ng iba, no? Nag-aaral ako kasi gusto kong magkaroon ng maraming pera paglaki ko. We send our people to school not to learn values, not to learn about nationalism. We send our people to school to have money in the future. And this is, I think, I don't blame it fully, pero partly on the colonial education na matagal na panahon, ang tingin natin, dapat maging katulad tayo ng Amerika, dapat maging katulad tayo ng mga mayayamang bansa. Saan tayo nakamali? Yung yung materialismo doon ang medyo it did us in. Pero hindi mo maiiwasan kasi matagal na marami sa ating mga kababayan talagang naghihirap. At kahit ang isang gobyerno, whether this government or the government in the past and an incoming government in 2010 will say that we have to ensure that poverty as a problem is something that should be addressed. Pero ang sa kabilang bahagi naman, makikita mo rin yung ano bang tawag ng panahon. So, ano bang tawag ng panahon ay yung paglalaban sa kahirapan. Kaya kaya matuturing mo rin na na kailangan kumita talaga. So, mabuhay. Pero sa pagkakita mo, dapat ni-spread out mo ngayon. Hindi lang para sa sarili, pero kasama na yung mga kasama sa komunidad. Dito pumapasok yung ginhawa. Ang ginhawa, tulad sinasabi ni Dr. De Viana kanina at the mga studies ni Dr. Salazar, yung ginhawa, nauuna yan sa loob ng tao.
And then yung ginhawa na ito, kasi ganito yun kahit na ang revolusyon manalo, kung luko-luko ang mga leaders, kung luko-luko ang mga tao sa loob ng lipunan, ang revolusyon na to hindi magtatagumpay. So mauuna sa sarili. Then ang ginhawa is going to spread to ginhawang pambayan. Kung lahat ng tao ganito ang kanilang kaisipan, magiging buo, no? Kaya ang maganda dito, magbalik tayo sa bayan. Yung ginhawa ganito hindi naman kailangang mayaman ka Ang ginhawa, ganito, bakit yung mahirap sa tondo? Bakit kahit na ganyan, barong-barong ang bahay nila, masaya sila? Kasi yung ginhawa ay, hindi lang pera, no? Dapat yung buong, yung pamilya masaya, no? Totalidad, no? So, doon magsisimula yun. And then, ito pa, yung magbalik sa bayan. Kung ikaw ay aalis, ikaw ay bumalik. Yun ang maganda. Okay, we'll continue with Convergence after we pause for this reminder. So we'll be back. Sa lahat ng problema, may solusyon. Sa Pangulong Gloria Scholarships, may free training ka na, may allowance ka pa. We're back with Convergence. Di ba ako nakakalungkot na kung tinitingnan natin ang current generation natin, kahit may history class ka dyan, may result ka dyan, kapag tanungin mo ang ating mga kabataan kung ano talaga ang ginawa ni Rizal, hindi nila alam yon. At kung ano talaga yung ipinamahagi niya para sa ating bayan. Ang alam lang nila, na binaril sa Luneta. Yun lang. Tapos kaya si Bonifacio, gumawa ng gulok at lumaban sa Kastila. Dapat tignan natin yung mga prinsipyo na kailangan pinaglaban. So, hindi lang sa paglalaban, laban sa opresyon o kaya laban sa mga dayuhan. Nakita rin nila yung pangangailangan ng pagbabagong puri. So, ang bayan noon ay hindi yung bayang Espanya, kundi ang bayang Pilipinas. So, inang bayan yon na dapat nating buhayin at palakasin sa pamagitan ng mga values. So, nandun yun sa kartilya. Ay nang napansin ko, parang the forgotten phase of the Philippine Revolution. Puro na lang labanan sa kung saan dyan, like sa pinaglabanan. Pero makita natin the internal revolution should be fought long beyond the conflict. Ayun, patuloy pa rin. Patuloy-tuloy. Patuloy pa rin. No, but just